kaway-kaway sa may mga milyonis na tupihin. Ay na po, alam ko hindi lang naman ako yung ganito. So yun, nagkaganapan pa nga ito nung December bago kami umuwi ng La Union para doon nga mag New Year. O diba sa dami ng tupihin ko, hindi pa rin tapos yung vlog ko nung December. Ay na po, pagpasensyahan nyo na at super late na nga ito. Pero syempre, pupush ko pa rin para nga mabura na nga dito sa cellphone ko. So yun na nga, tapos na nga akong magtupi ng aking mga tupihin. At merong ding dumating na laruan si Arky Dandan ay naapo, daman barbarong iwaranan. And for today's video nga ay naapo, thank you so much. Tani milyonis manunti gulay mi. Syempre, bigay ulit to ng aming kapitbahay. Sobrang dami nga nitong gulay ay naiuwi pa nga namin sa La Union. Paano ba't napakarami nga naman at hindi nga namin mauulam dito? Pero yan, binawasan ko pa rin at tagluto nga ako nitong malunggay. Malunggay na may pakbet, kasjay. Paano ba't napakakumpleto nga naman nitong gulay pang pakbet? Pero dahil may malunggay na rin, ayan nga't sinama ko na nga rin dahil favorite ko nga yung malunggay. Kaway-kaway sa mga nag-uulam niyan. Comment nyo nga dyan sa may comment section kung natikman nyo na yung bunga ng malunggay. Ay naapo, yung iba sinasabi nilang hindi maulam to. Pero sa aming mga Ilocano ay naapo, nagimas daytoy. May sanga kaimasan nga gulay ba para kanyak, kasjay. So yun nga't akala ko ngay magbabalat nga lang ako ng malunggay, pero yun nga't pinagluto na nga rin ako ni Daddy Dandan. Naapo siya kung kano tagluto tanim imas jaluto kum jaluto na. Char. Kaya naman nagisa nga lang ako nitong kamatis, sibuyas at saka bawang. Pero karamihan na luto ng mga Ilocano ay hindi na nga sila nagigisa ng ganito. Basta ipisok dalatan, kasjay. Sabay-sabay na ba na ilagay tapos lalagyan na lang ng bagoong, ganun. Karamihan kasi ganun yung style na luto ng mga Ilocano. Hindi uso yung gisa-gisa ba, ganun. Pero dahil nga milyonis naman yung aking kamatis, kaya ayan nga't nagisa na nga rin ako. Tani sayang. So ayan, pagkatapos ko ang namekos-mekos, ito nga't luto na nga yung aming pakbet na may malunggay. Naapo nagimas. Kapakatay si ka. Ni awan mo tikas ito nga si Damin. Mabuti na lang talaga at meron na ngang video ngayon kahit dito ka na lang talaga maglaway. Kahit hindi mo na inuulam ngayon. At napaka-satisfied nga yung luto kong ito dahil talaga namang napakasarap. Sa totoo lang, mas marami ko pa nga natitikman yung bunga ng malunggay dito sa Baguio kaysa doon sa amin. Sa amin kasi sa La Union, napakarami nga namang puno ng malunggay pero hindi ko man lang madatnan na magbunga. Puro na lang dahon ng malunggay ba ang nadadatnan ko doon sa amin. Pero dito sa Baguio ay naapo, ang dami ngang mabili dyan sa may palengke. May mga time na medyo mahal pero minsan naman ay mura kaya naman nakakabili ako ng malunggay. Pero alam nyo ba, super thankful naman ako dito sa may aming kapitbahay dahil nagbibigay sila ng gulay. Siyempre kung bibilhin ko pa nga ito ay napakamahal na nga rin sa palengke. Kaya naman thank you so much ulit sa inyo kahit hindi nyo nga napapanood to. Pero malay nyo soon, diba, mapapanood nyo rin to. Ganun. So, ayan, sa dami ko na nga Audacity, ayan nga't nakalimutan ko na nga kayong tawagin. Ay naapo, mga lakayon inapuyo ta umay kayon mangan. Charis. Siyempre awanan tanalpasan dahito yung video. At siyempre thank you so much Lord talaga sa napakarami mong blessings. Naway araw-araw ay ganito.